I-chat mo man sa dati mong ilusyon. Si Bulod, i-chat mo man. I-chat mo man ngayon sa gin. Mismo man. Pag-arab sa Na, kasi si kachat mo. namimiss mo man si Bulod. Kumustahan mo man? Kumusta ko na? Kumusta man ka mo may love? Kumustahan mo man? Nanti, kumusta ka naman? Para mo kung ako, umuyak ang tato pang binayaan mo ako. Hindi mo ako pagparakurtungan ang tato sa iyo magpipilak ng bahay. Na- Kung sisay-sisay kachat mo. Nanti, Kalalakihan. ay, oga, magsalita. Sinasabi lang na i-chat mo Ang eh. tampang ka dyan, pagpapamati mo. I-chat mo sa, sabi kong i-chat mo lang eh. I-chat mo lang naman siya. Diyos ko, wala naman masama doon pag i-chat mo eh. I-chat mo lang kaya. Wala naman masama doon eh. Ayos-ayos ka. Oh, bakit ako? Ayos, dating maayos ako. Hindi ako malandi. Eh, wala naman akong sinabi ha. Kung ako lalandi noon pa. Wala naman akong sinabi. Ikaw lang naman ang sasabi ng ganyan eh. Kahit ganito ang buhay ko. Wala naman akong sinasabi, di naman kita minamarites. Hindi ako katulad mo kahit sino-sino ka-text. Sino ka-text ko? Sa mga GC mo. Sino mga GC? Wala na akong GC. Ano ka ba? Grabing GC. Uy. Di ko kumusta lang mga ex-ex mo ba? Oo. Wala namang masama doon kung kumusta yung mga ex mo. What the fuck? Di ba? Kumustahin mo kaya paminsan-minsan mga ex mo. Oo. Masama doon. Uy! Pero may nararamdaman mo pa man siya. Puro mo daw dyan. Wala rin kasi buong-buo. Nararamdaman pa man si Bulod. Hi Bulod. Violante from Manito Albay. Kumusta ka daw ni dati mong ex na asawa ko na siya ngayon? Kumusta ka daw, Violante Datur? Sinunod ko. Tataram. Gibo-gibo mo pa. Pasupog ka. Dadagit ka na naman tulos. Mukha ako barag na babae. Mukha ako pukpuk. Nakulong kang tinaram. Di mo ako kitinaram. Pare pagkalindakan mo dyan sa Facebook. Hindi katulad mo nakarami. Karami ng ano. Ako isa lang. Nakarami ng ano. Ano yung sarili mo? Ba't ka tatanong sa sarili ko? Yung ano? Grabe siya oh. Pag hindi kami nagpipicture na magkasama, nagagalit sa akin. Katulad ng nagpasyal kami sa Luneta, sinabihan niya ako ng sa 30 years daw namin na pagsasama, hindi kami nagpipicture na magkasabay. May mga hugot siya. Ngayon na nagusto kong magpicture kaming dalawa, ayaw niya. Tanggalin ko daw. Kakaiba nga to eh. Pag linalambing mo, ayaw niya. Pero pag hindi mo linambing, galit siya. May kalambing kasi Ganun siyang iba. talaga siya. Marami na siyang kalambing. Marami daw akong kalambing. Di ko alam kung saan, di ko alam kung anong pinaghuhugutan ito. Kaya so yan guys. Malalim ang pinagdadaanan ng misis ko. May mga hugot. Naririnig niya na nako daw, nako.
Kaya shout out sa inyo mga kapatid. Yan po ang misis ko. Nagagalit sa akin. Hindi niya alam, pinaprank ko siya kanina pa. It's a prank! Wala akong maisip na content eh. Na i-upload, kaya pinrank kita sa ex mo, sa dati mong jowa. Ang daming sinabi guys ng asawa ko, hugot na hugot. Hindi niya alam, pinaprank ko siya. Kinukunan ko na siya ng video kanina pa. So once again guys, bye-bye. Mega love shoutout sa inyo lahat. At sa mapagpalang umaga, God bless you. Bye-bye. Ano,